Papunta na kami! Saan tayo pupunta? Punta na kaming Bicol. Hindi ba obvious? Bye! See you Bye, later! Ay, ang puti! Hi! Arrive na kami! Time check. We're here. Time check! 9:50. 9:42. Ay, putik po. Basta mga 9:30. 8 PM tayo umalis sa Laguna. 13.5 hours. Grabe. Wala na kami pwede. Dito ba? Dito rin. Okay. Bye, guys. Uy, ang itim ko na. Ang lit lang. Mga hello, friends. Let's do the dressing. Ay, kain. Ano to? Dalagang buko ba? Ano yan? Hasa, tsaka laing. Yan, kain. Kain. Tayo, sis. Kain. Sure. Hi! Papunta na kami ngayon sa beach. Mag-island hopping kami. Oo. Ang gaganda. Grabe. Pinaghandaan. January pa lang, pinaghandaan na po ito. Except sa wave. Ano? Hi, madam. Hi, madam. Oh, ayan na ang ating bangka. Al Simon ang ating bangka for today. Ayan na po. Ang ingay ng bangka. Malapit kami sa motor, sis. Ayan. Start na ang aming island hopping day 1. Okay ka na? First island, Lahos Island, mga sis. Ayan. Oh, look at the water, mga beshi. It's so ganda. Ayan, sis. Look, the water. Very, very, very. Very na lang nasabi. Bye, Lahos Island. Nasa Matukad Island tayo. Hi, guys. Ikot tayo. Hala, ang ganda nga nung sandman. Parang pulburon. Oo. Matira matibay. Saan yung may mythical bangus? Mythical bangus. Aakyat tayo ngayon. Akyat tayo. Teka, mag-short tayo. Nag-short lang.
Wait lang, mag-shorts lang ako. Ako, chinelas lang. Aakyat kami dyan, mga sis. Pababa, kuya. Diyan din daw. Dito rin, Men, mag-practice na kayo para sa Cebu nyo. Ganyan din ba bakit sa Cebu? Uy, hindi ko makita. Ayun, halika raw dito. Baka bigay niya sa akin ang camera. Carlo, kita-kita na siya. Teka, men, dito ako sa dulo eh. Hindi, kita mo dyan. Ayan, nawala. Kita ko dito, Carlo. Yung kulay itim? Saan ko yun? Huwag ka dyan, Roseann. Ito daw, sabi ni Kuya. Nawala, ayun o, nandun sa... Makiat kami doon, guys. Doon. Para makita yung bangus. Ang galing namin, sobra. Maglalagay ako ng video mula kay Maya Lacanzula. Subscribe kayo sa kanya, guys. Walang ibang way pa baba? Parang hindi ko kaya bumaba. Kinakabahan na ako eh. Hindi ko nga tinitingnan. Sige. Anong meron? Dalawang bangus. Yun lang po yung ginagad ko din. Kaya nga. Paano niya tinawag dyan, no? Wihoo! Bangus! Nasaan na? Guys, sobrang ganda nung anong island daw to? Matukad. Matukad Island. Sobrang, Diba, parang Cebu. grabe yung yung sand, mga sis. Fine. Parang Hi guys! Nandito kami ulit sa bangka! Tapos na yung dalawa naming island! Ang susunod daw tayo nagagawin ay mag-i-snorkel. Dahil kami ay tunay na magkakaibigan, pinahirapan lang kami. Mag-i-snorkel na kami! Panay ganun lang ako sa vlog ni Ching. Ayan na. Okay, sasalo na kami. Bye! Kain marami! Busdak Island na yung sand is may pagka-black. Ayan, oh.
Yan, tama yan. Harap mo pa isa, no? May pangarap mo yung isa. Okay, one. Taas mo yung kamay. Taas mo yung kamay. Taas mo yung kamay. Taas mo yung kamay. Yan, yung hindi mo naman masyadong halata, ah. Okay, one, two. Tapos na ang aming day 1 island hopping namin. Pumunta kami sa Matukad Island. Lahos. Lahos. Ulit. Matukad Island. Matukad Island, Lahos Island, Cagbanilad Island, and Busdak Island. Kung saan nangyari ang hindi inaasahang pangyayari. So, ayun ang aming day 1 island hopping. Bukas ulit, meron kaming 4 islands na ihahop. Ihahop. Yun po ang nangyari sa aming day 1. Day 1. Day 1. Day 1. Ayan. Ang aming napakatalinong friend. Eunice, anong feeling na buhat? Scary. Hi guys! Tapos na kami anlaw, manligo. Inaantay na lang namin mag-dinner kami. And ayun lang ang aming ganap. Ayan na po ang masyandera nating tropa. Tara. Magawa ka naman, Mariel. Yayain na natin ang mga ang mga tauhan mo. Sige. Let's go. Nag-vlog na ni Ba. Bukas yata yun. Guys, ready na kayo? Tara. Dapat pag nag-out of the country tayo, Maya, dali mo yan. Alay mo ang Cebu niya, man. O, sara niyo yung aircon. Men, ang ulam natin for today for dinner ay parang hamonado, calamares, at chapsum. At may sex bomb dancer na po tayo dito. Kulang. So, kami ngayon ay maglalakad na sa dilim thanks to the spotlight over there. Maglalakad-lakad kami dahil kaka-dinner lang namin. Oo.